Yo, what's up everyone? My name is Yo, what's up everyone? It's your boy KABABRYAN. Balik na sa panibagong na video, no? Ug karon na kami diri sa pinakanindot na lugar sa Caraga. Kung makita ninyo ang lugar, wow, it's so beautiful. Welcome sa akong vlog, J. Ang sama namin kaingon diri sa lugar, J. Okay kayo. Okay kayo. Ini na diri simbahan na karaan kay sa una, no, og mo ni pinakakaraan na simbahan sa tibuok Mindanao daw. Ana sila daw or in fact og na po kayo makita ng mga karaan ng mga structures, no, nang naapa sa nang unang panahon ba ng inukit wala ta kabalo, no. Basta na yung mga kuan ipakita na ko sa inyo, ha. Parehaan eh, higanting sabon humo tulaw ka manos. Dala ni mo Johnson eh, Je. Unsa? Karang tip-tip lang. Karang posti, no, babalo na yung mga nasa sa dagat katupod. Kani pod murag ambot ni unsa ni sa una, ako na kapangutan na. Mantala ni sa una daw. Sa kata diri no na ay kuan dito sa kaanan sa taas. Atuan na to. Ihanan diri ng lisod gaya, no, mahulog kay ta diri patay ta ba. Kay kayo mahulog. Luka ba diri ay. Kahit kay gano misag naka kuan ko naka video gyapon mo. Kat. Basta once kuan ka, videographer ka, maayo kay ka. O diba, nakasaka namin. Nakasaka namin, nindot kayo lugar. Ninsaka kami diri sa bato, no, para makita na pinakanindot na view sa Caraga. Caraga, no? Caraga. So nakasaka namin diri, no, na diri ang pinakanindot na mga view gyud. Makita ninyo kung masaka mo, makita ninyo taas na habog na kayo na. Habog kayo. Onya, ipakita na mo sa inyo, ipakita na mo sa inyo, ipakita na mo, tama na. Pakita na ako sa inyo ang karaan na simbahan. Nindot kayo siya sa una, no, kay na-preserve yung kakaraan, pero karon gi-renovate siya, gibutan siya puti na simento, pero nindot siya safety ana, pero sa una mas nindot kay preserve kay kita ko ato sa last year nagatumi diri, nindot kay siya mo nagkaraan kay ba nagi-preserve yang karaan. So mora to. Oh, manaog na me. Spider-Man. Oda makatkat ni Roger dito eh. Subscribe sa ako diya. KABABRYAN Vlogs. Adri ang ano, stairs to memory na to. 1 step, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Thank you, Mama Mary. Pinatong gihap ka lang. Usap na po. Kamot ko sa akong gihap, no, usabon naman ni Roger, dire magsugod yun. Sige, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 11, 12, 13, 14. Pila, Jay? 16. 16 day. A few moments later. Balik namin, no. Muli yung trabaho namin dito sa Caraga, no, nag-video mi. Okay na. Sa may kingon Jeep. Jeep, naan Jeep pag gimingaw sila sa mga sa vlog, Jeep. Nothing is forever. Ano to, Jeep? Nothing is forever. Hindi la. Not for hearing. Explain me kung sa itong trabaho dito. Kung ano ato ang mga Appliances. appliances, mixers, Appliances, okay. mixers, video switcher, kuan mixers, Kani? monitor, extension wire. Mana yung kuan, mana yung gigamit na sa kuan.
wireless na microphone. Kailangan sila sila. Kuan. Tap. Laga. Nindot kayo na joke, no? Oh, ligdot. So nasayra na to ang pagbagting sa karaang simbahan. Tawa, makita ninyo ang karaan na simbahan ron. Ikuan ako. Muna siya, no? Amen. Siya ma-zoom. So mga to ang pagbagting sa atong karaan na simbahan dito sa Mindanao, di ba? Woo! Karon na nagbaktas-baktas mi ni Roji diri sa street sa Caraga. Nindot kayo. Okay kayo, limpyo kayo. Siya ang mga streets bro Caraga. Dali simbahan. Ayun. Marilim maitabo sa among trabaho, no? Salamat, Bernalyn. Wala siya. Sa Social Communication Immersion sa Barangay Antonio, Caraga, Davao Oriental. Alang sa dugang detalye, niining mahong balita, aniya karon ang atong kauban na si Nicole Palmera. Hey yo, what's up? Dami ka na sa Caraga. Jep, kung nakay ka ng intro sa imong vlog, Jep, na nag-vlog sa imong intro. Ano kayo na sa vlog na ko, kuan me. Intro na ko, kuan. Ako na. Jep. Jep, kung nakay intro sa imong vlog ba? Kung sa imong intro sa imong vlog Ang ba? vlog na ko, welcome to Caraga. Magbiyahe na may pauli, no? Kaya naman na may trabaho. Ikaw ba naman mong bossing? Like and subscribe sa KABABRYAN Vlogs. Oy, buta na ako. Bro, ni mong bataan niya. Nandiyan si Jay na sulungan niya kaya photo dyan niya. Ano niya future of the bikini? Sa inyo na ako to. Karang hapon na ngayon, may puto. Hindi sila mga tag. Aming kawato. Nanamputo na. Happy birthday, Rhea. Happy birthday. Ikaw na ako. Ano yung vlog? Lagi. Lagi vlog. Say hi, Carla. Sige. Nagkan na ya. Ayaw na, Char. Sige, bitaw. Nagkan na ya. Muna silang mga tirador o ano. Sure na. Hindi sila mga... Uli namin, no? Nagbiyahe namin. Kauban niya akong mga squad na ako diri ang mga... Kasi tawag sa atong crew gani ya. Ang tawag sa crew na to kay kuan. The wireless crew. Ang tawag sa among grupo kay wala pa Live point. live point. Wala sa point. Kasag point. Ang mga kahapon. Huwag kayo naglawas eh. Copyright. Ako na naglawas, Dri Bay. Ngayon si Rico. Bilang ka. Sige to. What's up sa inyo, no? Nakauli na migbati. Tanaw ninyo gabi na, pero gabi na wala na mo na mag-vlog niya kay nalobat. So, karon na namin din nagsuri-suro mi kay Nanay Swildo si Jeep Jeep. Tay mong anak tay mag-inom ron. Ayo Jeep. Jeep sige na Jeep. Sige gamay lang, gamay lang. Gamay lang. Sayo kay na spotlight ba. 1, 2, ready go. Ay, Lame kayo! Okay kayo!